Ay, sarap talaga maligo. Lalo na pag mag-isa lang. Ay! Ay, Maricel! Sus. Ano ginagawa mo dito, Tatay Tino? Nagdago ko ayan tao na yun. Okay, magpanday kong payag dito. Ligo din ka rin eh. Maliligo akong tay. Uy, tinawas tubig ah. Humot pa kayong tubig niya, puti. Uy, tay. Para saan ba yan bit-bit mo? Ay, sus. Magpanday kong payag dito na. Ato si babaw na Yung payag mo doon. Okay. Mangita kong sisoy. Oh! Bata pa yung taon ko eh. Magawa mo ba tayo mangita ng chicks? Eh, gulugod ka na. Sweet 81 pa ko dahi. Napay kusog dahi nga mo birada. Asus, malakas pa 8 ni tatay. Ay, sus. Bisag tiguang na pero bata pa ni kasing-kasing dahi. May nagkakagasto ka, tay. Ay, sus. Nagkakong ka-text back yung tao doon niya. Kapot ka ng reply yung tao doon. Sit manawag. Di ko katong tagagabi eh. Saan na all, tay? Ikaw dahi. Kaning na kay bana dahi. May banat na ako, tay. Aw, naging bana dahi. Sus, buntis na ako, tay. Uy, ay sus, butod naman dahi ka. Ay sus, nakaigo yung tao no. Suti ka sa bana ni mo dahi, no? Siyempre, tay. Maganda, kaya swerte. Ligo-ligo di ka rin dahi. Ay, Ay, tay. maligo mo ko dahi. Maliligo ako. Oo, ay tanaw lang ko. Ligo ko ka. Ay, sus. Maliligo naman to si tatay Tino. Ilan. Maliligo din daw. Tay! Iyas bana. Eh? Uli na! Ay, unyar ako dahi. Okay, pahuway pa mo ko dahi. Ligo lang dahi. Dahi, may problema dahi. At tanaw na ko, ligo ka. Makita ka ng asawa ko ng tanaw-tanaw dyan. Baka maitak ka, mapatay ka pa. Sus, ikaw maluo sa guru mo. Tantan tiguang ko. Sus, pas nilapin ako na bisag tiguang ko na eh. Sukul ko eh. Eh, sus, ako sa tatataron. Uy, sukul ko. Bahalag magkamatay. Ha? Siyempre, sino hindi magagalit? Eh, maliligo ako tapos ikaw andyan nakasilip. Ewan mo ni problema na kay ang tanaw-tanaw naman na ang hikap na hikap na. Ay, manyakis talaga to si tatay. Ay, ligo lang din eh. Ayoko maligo, tay. Ako na una dito. Tapos, didiretso ka na sana, nasabit ka na naman porkit nakita mo ko. Ay, huwag na problema ni Hapit Riday kay di pa huway man ang tao. Ligo lang din. Ah, sige, bubuan din ka din. Ako'y bubuan mo din. Ang dami mong dahilan, daming pauwahan dyan. Sige din, ligo ko di ka din. Ay, kaya ko tatay Tinoy. Ay, sus. Gudugod ka na, ikaw pa mo papaligo sa akin. Isti pa. Sige, ligo lang din eh. Sus, tatay Tinoy, umuli ka na. Wag na. Ay, day. Nahala ko sa disyon day. Nga ano na naman yun? Pwede buwag ka rin mong bana day. Ako ulit sa banaw ni mo day.